Hello guys! Welcome back sa ating channel. So wala pa tayong magagawa ngayon dahil naka-quarantine tayo. So naisipan ko magkulay ng buhok. And today, ang gagamitin nating pangkulay ay yung chroma. So yun yung gagamitin natin ngayon. So before we proceed to our videos, make sure na nakasubscribe kayo sa channel ko. Hit the bell button para ma-notify kayo sa mga future nating videos. And kung gusto nyo makita kung ano yung naging resulta nitong pagkukulay ko ng buhok ko, let's keep on watching. Muli na natin yung ating pagkukulay. Isi-section ko lang yung buhok ko ng ganito. Ayan, para lahat ng mga dulo-dulo makulayan natin. Yun lang, wala akong brush pala. Kamayin na lang natin, guys. So, ito yung ating pangkulay. Lalagay lang natin sa buhok natin. And, lagyan ko yung isa kong kamay ng itong plastic. Wow! Nagkulay na. Since na wala tayong brush, kamayin na lang natin to. Hindi talaga ako ready dito. Pero, inapag-isipan ko lang kasi magkulay ng buhok. Dahil sa pagka-boring ko dito sa bahay. Yan, ubusin natin to. Kasi mahabang buhok ko eh. Ubusin natin. Tapos, ilagay natin siya for mga 1 hour siguro para tumalab yung kulay. Para pagkatapos ng quarantine, kulay blue na yung buhok natin. Mabango pala tong chroma na to. Ginamit ko rin to dati pero hindi ko na matandaan yung niya. Yung amoy niya. So mabango pala. Nakikita nyo ba yung kulay, guys? Ganyan kahaba yung buhok ko. Yay! Oh. Yeah. Alis ka, Ginger. Shucks.
Lo. So, ayan. Tapos na tayo ng kulay. Antayin na lang natin magbabad yan, guys, ng mga 45 minutes. Ayan. Para tumagal siya ng konti sa buhok natin. Kasi masyadong ano, oh. Hindi ko lang alam kung gaano katagal to mag-i-stay. Linisan muna natin yung ating mga... Baka dumikit ng panghabang buhay yan dyan. Yun ang kamay ko, ang pangit. Pero matatanggal din yan, guys. Pag halimbawa naglaba, matatanggal din siya. Don't worry. Ang ano pala nito, guys, ang kulay nito is blue violet. Ayan. Chroma Celio Shine. Ayan. Blue violet. Okay, so antay tayo ng 45 minutes, guys, and saka natin banlawan yung ating hair. Guys, yung ating buhok na tinina. Halos kulang yung ano, halos kulang yung isang container na yun sa buhok ko. Kasi mahaba yung buhok ko eh. So tingnan na lang natin kung ano yung kalalabasan nito, kung okay ba o disaster ba. Yung dito banda sa top, hindi ko siya masyado nilagyan. Dito lang banda sa baba. Ayan, so antayin natin na mag 45 minutes, guys, and balikan ko kayo. Okay? Okay, guys, so almost 1 hour na simula nang in-apply natin yung ating kulay sa ating buhok. And it's time na to rinse. I-rinse na natin, guys, yung ating buhok. Tanggalin lang natin ito nakalagay dito, nakaipit. Lagyan ko kasi siya ng goma para hindi siya hindi kumalat yung ating kulay. I think ito muna. Ang kulay na ba? Ayan, so hindi ko alam kung nagkulay na siya, but babanlawan ko na siya. Kasi sobra na siya, baka maluto yung buhok natin kapag hindi natin binanlawan agad. Kasi ang suggested lang dito sa mga kulay is 1 hour. Maximum 1 hour. Babanlawan na natin siya, guys. Tapos ayan, tapos na nating banlawan yung ating buhok. And suklayin lang natin and then patuyin. Tingnan natin yung resulta, guys. Parang feeling ko umitim yung buhok ko, hindi naging blue. Pero may konting siya dito, may konting bluish na nakikita ako sa shade niya kapag inaayos ko yung camera. Nag-auto-focus kasi siya. Ayan. Sobrang kapal kaya ng buhok ko, kaya hindi siya ganun ka yung pagkakakulay.
I don't know. Let's see. And ito na nga guys, yung resulta ng aking buhok after ko mag-kulay. So, ayan siya guys. Kita nyo, walang pagbabago sa buhok ko. As in, wala talaga. Ayan oh. Kulay itim pa rin siya. So, nag-assume ako na magiging blue yung buhok ko or something like that. Or violet blue. Kasi violet blue yung kinulay ko sa buhok ko. At na-surprise ako dahil walang nangyari sa buhok ko. So, ayan yung nangyari. Bukod sa naging, parang nagkaroon ng flyaway at nasunog yung buhok ko. Ayan oh. Pero, thanks God pa rin makintab pa rin yung buhok ko. So, bukod sa nag-fly away yung buhok ko at nasunog at nagpo-fall off ngayon yung buhok ko, walang magandang naidulot yung pagkukulay ko. So, dahil sa pagka-bored ko dito sa bahay, kaya kinulay ko yung buhok ko. So, inassume ko naman, God, sana maganda naman yung resulta. At, ayan nga, walang nangyari sa buhok ko, guys. So, wala. Malaking failed. So, ano pa bang masasabi ko sa inyo, guys? I'm so sorry na disappoint ko kayo sa videos ko. Baka nag-assume kayo na ang ganda ng kulay ng buhok mo. Paano kinulay yan? So, walang nangyari, guys. Walang nangyari, guys. Walang nangyari sa buhok ko. As in, sobrang na-disappoint talaga ako. Wala akong maipakita sa inyo, guys. Ayan. Ayan yung buhok ko. I'm so sorry. So, ayan, guys. I hope na nakasubscribe kayo sa channel ko sa mga susunod pa na video na gagawin ko dahil sa pagka-bored ko sa bahay ko. 30 days pa to, guys. 30 days, my God. Okay, so I hope na nakasubscribe kayo sa channel ko. And please keep safe everyone. Stay at home. And see you again, guys, sa aking mga susunod pang videos.